5 bagayo? Bagayo ya? Ibagam kit na rin? Aja. Walter nga nulas ko makain mah kaya na pa ni mami na simurot Napangkam ng aldojik nagbatim. malmalum ngawan internet alas 2 per pound sa saya ni ko sa dolas 4 ko naman niya awan no trabaho mo ko naman Awanin awan dawating kwartan. awang kwarta ko na to Kinu palang garo daw ang makwarta ko. Oh, on mo ito ba? Jo. Bay. Kalkaligid pa eh. Yeah. Naroon na, madamdaman tayo. Christine TV, maraming salamat. Antay tayo ng mga kasama natin. Yan, may jacket ka na, pwede mo ibaba yung link mo. Yung bahay mo dyan.
Maraming salamat, Christine. Ma'am Christine, manood ka na lang ng mga videos ko. Baba mo yung bahay. Titignan ko, sisilipin ko bahay mo. Didikitan kita. Isang phone ko. Giselle. Walang magawa eh. Wala nang trabaho. Dakilang tambay eh. Halika, magpatato ka dito. Nilalive natin. Giselle. Giselle, halika dito. Lion supporter lang yan, Ma'am Christine, si Giselle. Giselle, pa-subscribe ako kay Ma'am Christine. Mga customer ko yan. Parapol ng free tattoo. Eh, karamihan naman ng mga wala naman dito. Lagi naman promo yun sa'yo. Sige, buy one take one ka. Sige. Sige na, buy one take one na, Giselle. Tulog na yung mga ang dami kaninang tao dito. Kumain kasi ako.
Sige, sige lang, Giselle. Sa bahay mo ako, Ma'am Christine. Ah.
Ethan Grandma, jacket ka na. Ethan Grandma, may ano ka na, may jacket ka na dyan. Pwede ka magbaba ng bahay mo at madikitan kita. Hey, Jasmine. Yeah, may jacket na kayo. Pwede kayo magbaba ng bahay habang nag-aantay tayo ng mga ano, mga bisita natin. Baba lang kayo ng bahay. Ayan, sila Isla Explorer. Baba kayo ng mga bahay nyo, guys.
Ma'am Jasmine, nasa bahay mo ako. Ma'am Christine, tapos na ako sa bahay mo. Dikitan lang kayo guys. Habang nagkaantay tayo ng mga bisita natin. Hindi na ako magbabakas, Ma'am Jasmine. Ha?
Pia, may jacket ka na, Pia. Siyan, may jacket na kayo. Guys, magbabaan lang yung bahay dyan.
Welcome back, Shuntog, Heart. Maraming salamat. Guys, magdikita kayo dyan. Laisan dyan ka pa ba? Ipipin ko kayo. Magpadikit tayo sa nakapin, guys. Magbabalik yan. Vital. May jacket ka na, Vital. Guys, padikit ako sa nakapin. Ma'am Tui, Ate Babet, kumusta na? Kay Ems, magbibigay ako sa'yo ng isa. Guys, doon tayo sa nakapin para ano. Nagsisin po ang mga halaman sa pagkano alternative. Susunod kayo may tara. Guys, padikit ako sa nakapin Pero bago siya. Kaya po pala inyo para susunod ko kanya. like. Na rin po yung gabot. Para sa po ang panoorin. Siguro pati Para marami yung handaan nyo, Ate Babet. Ems, Shan, balikan mo si si Vital. Dumikit na sa'yo. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit.
Ems, done na daw sa'yo si Twin Astra. Pabalik na lang po. Padikit ako sa nakapin guys, padikit. Marigondon, welcome back. Imelda, may jacket ka na. Pwede na magbabalal. Guys, padikit ako sa nakapin so pa hindi pa nakadikit para mapalitan na natin. Kain ka muna, Ems. Vital, sa bahay mo ako, dagdag ako. Manunood muna ako. Saglit lang pala yung videos. Video mo na yun. Yan, done na ako sa'yo. Sige lang, Ma'am Tin. Ibaba mo yung bahay mo, Ma'am Tin. Papin natin. Pipin natin. Padikit tayo sa nakapin, guys. Padikit. J.20, may jacket ka na, guys. May jacket ka na. Pwede na magbaba. Makipagdikitan dyan. J.20, may jacket ka na. Shuntog.
J-Poy, padikit daw sa nakapin. Babalikan kayo. Syuntog, nasa bahay mo ako, Syuntog. Syuntog, done na daw si Vital sa'yo. Pabalik na lang, Lods. Mansion ba, Ma'am Imelda? Ma'am Imelda, pababa akong bahay mo. Para madikitan ko pa. Meron pa ako dito mga alagad. Ma'am Imelda, pansinin mo naman yung mga videos ko. Pampalinaw yun ng mga mata. Syuntog, ayan, dinikit ko ulit yung isa sa'yo. Ma'am Imelda, dinikit ko na yung isa ko din. J-Poy, sa bahay mo ako, J-Poy. Kaading may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Kaading may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay mo. Kaading baba ang bahay mo, kaading. Mas padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Palit natin muna si Syuntog. Syuntog.
Padikit po kay Shuntog yun sa nakapin guys, padikit. Bakasan nyo lang guys, babalik yan. Maraming salamat Ate Imelda. Hindi ko mapapaabot-paabot ng 1M yung isang videos ko. Padikit ako sa nakapin guys. Extreme Beauty, may jacket ka na. Pwede na magbaba at makipagdikitan dyan. Karen, meron ka na rin jacket. Padikit ako sa nakapin guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan na natin. Ate Melda, pababa ng bahay mo, tibi pipin natin.
YouTubers, may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan at makipagdikitan. Yan, lahat ng baguhan open dito. Baba nyo yun ng bahay nyo at makipagdikitan. Nag-LS din pala si ano, Kaading. Kaading, dagdag sa'yo. Inihaw na manok. Magbaba ang bahay mo dyan. YouTube. Padikit ako sa nakapin guys para mapalitan na natin. Yan kay Kaading guys, yung sa nakapin. Papalitan ko na. Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit. At Imelda, sunod ka na dyan. Kaading tapos na, didikit ka na lang. YouTube. YouTube oh, sa bahay mo. Guys, padikit tayo sa nakapin guys, padikit. Timelda yung bahay mo, palit natin kay ano.
YouTube na sa bahay mo o YouTube. Papalitan ko na yung nakapin. Kaading, maraming salamat. Guys, padikit tayo kay Ate Imelda. Kay Imelda. Hello, Mar. Good. Yeah. Not yet. Not received. In this, where you told me, this Almanara? Yeah. No, I still not pay because they said they will send the link. No, before now they changed the system. Only you go on typing, then they will send you the link. No, they make on the typing only. No need to change Arabic like that. No, they did they they didn't ask for Arabic like. I will send you on what they send me. And,
Ala, si Ate Imelda nagpalipad. Ay, nagpa-member pa. Ipadikit ako kay Ate Imelda. Ay, Mara. Yeah, still in process. Yeah, there's a dip will receive, I will send. Uh, Thank you, Mara. Okay. Nils TV, meron ka ng jacket. Pwede na magbaba ng bahay mo. Guys, padikit naman ako sa nakapin.
Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit.
Sige lang, Ma'am Imelda. Nils TV, na sa bahay mo ako. Nils TV, dikit na ulit yung isa.
Kitty04, good evening po. May jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay mo. Guys, magbabaan at magdikitan. Kitty, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Padikit ako sa nakapin, guys. Pinalitan ko na muna si Ate Melda.
Guys, magbaba kayong bahay, guys. Magbaba.